Yun, so hanap tayo ng viewers. Mamaya, introduce ko pala sila. So, main vlogger pala ako muna ngayon dito sa Arkix Sports Apparel. Yan. So, andito ako sa Arkix Sports, Arkix Apparel dito sa Magalang, Pampanga. Siyempre, dahil malapit nga dito yung eskwela ng PSAU, Soaring Eagles, pwede natin kausapin yung mga coaches nila. So, konting kwentuhan. Maraming topic eh. Marami tayong topic na pag-uusapan. Isa na nga dyan, ang pagbabalik ni Calvin Abueva. Pagbabalik ni Calvin Abueva, pag-cancel ng NPBL at marami. At yung mga player din nila. So, coaches! Ayun, dito coaches. Sabi ka, Ayun, Dol. kami ulit. Good afternoon, good afternoon. Christmas, yan. Yan. Good afternoon po sa ating lahat, mga kabalin. Yung Maya mga pagpanapon, kaya katamuan. Yan. Coach, baka may gusto ka sabihin. Isa lang inaano natin, supportahan natin si Calvin Abueva, kabalin natin yan. Oh. Na makalaro ulit. Hashtag Yes, let sa PBA. Calvin Abueva play. Oo. Calvin Play. So, Of course, sinabi yung siya. Pampanga Lanterns, supportahan natin. Of course, we have our own Michael Vico. Yeah, Pampanga Delta rin. Yes, Pampanga Delta, supportahan natin ng mga yan. Yan, sa NBL at sa NPBL. So paano ba yung opinion nyo? Una, si Coach muna. Ano ba? Kasi sabi ni Coach Marshall na hindi mo na makakabalik si Calvin kasi meron pa siyang isang requirements. Ano ba to? Kasi 1 year na yung parusa sa kanya eh. Ano ba yung opinion mo dito, Idol? I think yung 1 year na suspension, sobra-sobra na yun, no? Sobrang grabe na, Sobrang-sobra na yung suspension na yun, no? Wherein dapat hindi naman. Of course, basketball, kasama yung physical, but of course, pero yung disciplinary action, sobra na yun. I think that will be well enough na para papagbalikin na natin si Calvin Abueva. Tama, Yun. tama. As a fan kasi ako, matagal na akong fan ng basketball, lalo na yung PBA. Mga panahon nila Jun Marsan, yung Oo. mga ganyan. So yun, hindi masyadong pero mas madaming maruming maglaro po noon. Kasi lalo na si Winnie Arboleda, na kung naalala nyo, nanuntok ng fan. Diba? Ay, Idol, kung napanood yun. Pero Gusto ng fan. nakabalik yun, si Kelly Nabog. So, yun Idol, ikaw, anong opinion mo? Ano ba, kailangan na bang paglaruin si Calvin o Kailangan nating paglaruin si Calvin. Para sa akin lang, isa siya sa mga umahatak ng mga nanonood sa PBA. Yes. Siyempre. Isa siya kasi siya yung mga inaabangan o siya yung mga pag naglalaro ka, siya yung gusto mong kasangga pero ayaw mo makalaban. Oo, makalaban. Masarap kasangga yung mga ganong mga type ni Idol Calvin. Kaya Kasi, para sa akin, yung 1 year na may mga iba't ibang mga disciplinary actions na binigay, sapat na yun. Sa mga ginawa niya, no? So, kilala naman natin si The Beast. The Beast. Yes. Kaya, Let Calvin play. Let Calvin play. So, isa pa Calvin din. Kasi, eto, kung iibahin ni Calvin yung estilo niya, hindi na si The Beast yun, hindi na si Calvin yun. Kasi yun siya eh. Oo. Kung ano yung Calvin Abueva na nag-umpisa, ganun pa rin siya hanggang ngayon. So, Paano siya nagilala? Oo, tama. dapat siguro kami bilang Kapampangan, bilang Kapampangan fan, 100% yung support. suporta ang Yes. puso kay Kabal na Calvin The Beast Abueva. At ito pa yung mga issue ngayon na dapat natin pag-usapan dito sa Arkix Apparel. Kasama ko na rin dalawang coaches ng PSAU. Konting kwento naman, ano ba? Ba't natalo kayo? Natalo kayo nung... Part of the game ba yun? ba yun? And part of the process. Anong nangyari? Konting kwento. Ilang minutong kwento doon? Of course, ito ang head coach natin ng PSAU basketball team, no? Coach Aljon. Gonzalo. Ano lang siguro, Idol, nung battle for third, yun, sama-sama na, part of the game na mga breaks of the game, di pumunta sa side natin, kaya ayun, nasilat pa tayo. Pero we will bounce back stronger Well, sa mga years to come. No? Pero coach, no, kung nangyari yung gano'n na nanalo kayo, history na yun sa inyo. Oh, history. Ano naging history yan sa PSAU? More than after 20 years, 15 years, nakapasok kami dun sa top 4. Ang top 4 ng sa SCUA 3, top 4. So we are aiming for more in the coming years. No? So yung programa nag-start, kaya suportado naman tayo ng ating administrasyon tsaka ng mga boss natin, kaya tuloy-tuloy lang yung tiwala na binibigay, tuloy-tuloy lang kami. Oo, kasi lastly nung na-vlog ko kasi sila Kevin, sila Coach Avi, nakilaro na rin kami sa kanila kasi solid yung court, maluwang, presko. Coach, ano ba yung suporta na ginagawa ng eskwelahan para sa mga kabataan natin?
Of course, from administrations, from downward, no, binibigay naman yung kailangan ng mga players, no. Of course, allowances, every semester, at the end of the semester, may mga allowance naman yan. Since pre-tuition fee or scholarship naman lahat ng mga colleges ngayon, so of course, meron kami tinatawag na yung allowance sila per sem, no. Of course, yung importante dyan, yung moral Siyempre, kailangan yung yun. pinaka-importante, yung moral support talaga sa mga bata. Kailangan natin yun. Yan. Okay, tas kay Coach Aljo kasi siya yung Yes. head coach. Opo. Sorry. So, may kasi may mga bagay na, kasi alam mo na, pag basketball player na nag-start na ng matanda, may attitude na yan. Ang mga college life nila. Kasi, Oo. alam mo na yung mga, may katamaran, may mga ganun. Coach, yung mga player mo, kumusta naman? Kahit konting kwento naman sa mga player mo. Ay wala akong problema sa mga player natin. Katunayan, mga nagchat-chat Disiplina. ko, madisiplina naman sila at mababait. Isang tawag mo lang, pag nagiginig naman sila. Yun yung pinaka-importante sa lahat ngayon, coach, para sa akin. Yung fundamental ng basketball is matuto kang makinig sa mga Number one. mga coach mo, sa mga nakakatanda, sa mga mas may experience na tao. Yun lang yung mga hinihingi namin. Kumbaga, di porke natalo ka na talaga, no? So, kaya nga natuwang-tuwa kami nung nag-fourth kami doon, nung nanalo kami, nag-crossover na. Kala nila kami na yung nag-champion kasi talagang talunan kami. Ni na coach Jan, ni na Kevin kasi nakapasok na kami doon sa top 4, which is di talaga namin ina-expect, no? So, yun. Kung mga magkikinig ka lang, tsaka fundamental Disiplina. lang, disiplina. Ano talaga, marireach mo yung goal na kailangan gusto mong gawin. Well, si Coach Jan kasi, kilala ko rin yan Jan, sa mga malakanding coach din yan So, iba yung proseso niya rin pagdating sa pag-train ng mga kabataan sa Magalang. Or kahit saan lugar naman dito. Isa na nakasama ko na rin siya So, eto na lang. Back to basketball naman tayo. Kasi, MPBL, cancel siya ngayon cancel yung MPBL, wala munang PBA. Ano yung mga ginagawa niyo yun para makapaglaro kayo? Kasi hindi natin mawawala kasi basketball player tayo. Gagawa tayo ng paraan para makapaglaro. Coach, kayo, ano yung ginagawa niyo ngayon? Usually, sa sarili namin, no, gumagawa kami ng sarili ng workout sa bahay, no, kahit nag-improvise na kami ng mga implements na pwede natin gamitin, running, jogging in place, pwede yan, hindi naman kailangan natin ng maluwag na lugar. No? Kahit konting lang, pwede na tayo. We can, of course, kamukha sa ab workout, we can have the flutter kick, mga scissor kick, yan, mga core workouts, mga conditioning. Planking Yes. series. Planking series, mga tabata training, basic tabata training, at saka mga circuit training. Yan, kaya yan sa bahay. Okay. Gagawa So, natin yan. medyo may naririnig akong chismis na dito sa mismong eskwela, nagpapatayo ata sila ng isang bagong basketball court para sa mga varsity. Matutuloy ba yan? Anong balita doon, Idol? Matutuloy yun, idol. In fact, may mga plano na tayo. Kaya sana naman, pinapanalangin namin kami lahat. Hindi lang siguro nagkaroon ng problema ang buong mundo. Actually, di lang talaga Pilipinas, ang buong mundo, no? Yung mga planong yan talagang magmamaterialize. Kaya let us pray all together for the betterment of this world. No? Maging okay na. Oo, maging okay na lahat para maging normal na tayo lahat. No? So, yung pagiging new normal natin, tinatanggap na natin to. So, ayun po. Okay. So, eto, kasi yun nga, yung suporta kay Calvin, support sa MPBL, sa mga players natin, sa mga varsity, yun, kasi madalang na lang talaga yung tao na talagang ibibigay yung buong oras niya sa basketball Kasi ganun yun. So, kayo, paano ba yung separation ng oras niyo sa pamilya at sa basketball? Una tayo kay Bossing Coach. Of course, though, yung sports kasi, nasa puso na natin yan That is our passion, no? But of course, hindi natin kailangan na i-set aside yung family because that is our number one priority. Yung priority yung family natin. It's just, of course, time management lang. Kailangan natin ayusin natin yung oras para may oras tayo sa lahat. Lahat naman tayo mag-enjoy for sure dyan. No? Time management, pinaka-importante. Time management kay Boss. Kay Yes. Coach dyan naman. Yung minsan naman kasi, parang yung bonding nyo is through sports. Yes. Yung mga kapamilya natin dyan, mga kabalen, no? Banding natin, magkuya, magpipinsan, maglalaro, o papawas lang, may tapageta, after nun,
talagang lumalalim yung bonding tsaka yung Yung samahan. samahan, talaga, tumitindi yung samahan. Minsan kahit di nga magkakapatid yan, parang magkakapatid pag naglalaro na Oo. kasi dahil sa pinagbaband dyan ng sports. Oo Yun nga. lang. Tapos ito pa. Lastly na lang na topic natin kasi si Arwin Santos, 39 years old. Okay, so 39 na siya. So sa tingin nyo mga idol, mga ilang championship pa ang kaya ni former FEU Tamaraw swingman na si Arwin Santos? Coach John. Kung ako idol kasi diehard Hinebra fan tayo eh. Yeah. Pero kung siguro may mga 2 to 3 championships pa yung kay iba kasi pag San Miguel Beer ngayon sinabi idol eh. Iba. Kasi lalo na ngayon wala si Slaughter. Medyo talagang dominante, inside outside attack yung San Miguel, no? 2 to 3 championships pa. Pwede pa. Kaya pa ni Idol Arwin. Okay. Yung laro. Kayang-kaya pa. Lalo na yung laro niya ngayon, basic talaga yung fundamental yung laruan. So, of course, hindi naman porke sinabing matanda na, tumatanda na, hindi ka na makakalaro. Parang kalabaw, no? Ang kalabaw, hanggat matanda, talagang pwede kang sugod ang sugod. Even Manny Pacquiao, imagine Manny Pacquiao, at the age of Manny Pacquiao, natalo pa niya. Diba? Yung mga pinakabata. So, wala sa edad dyan, it was up to discipline and training ng katawan natin. Asi. Yan. Ayan, sandali. Ageless. Usapang edad na rin, no? Kasi, alam ko nanonood yung kumpare ko ngayon. Yung sa Magalang, Pride of Magalang na si Norman Gonzalez. So, yan, napanood na natin yan. Ano ba yung kasi, tumatanda na rin siya, marami nagsasabi na kailangan niya mag-retire, ganun-ganun. Sa sarili niyong opinion, sa taga-Magalang, Coach John, ano bang magandang advice kay Idol Norman Gonzalez sa mga panahon ngayon? Gugulin niya yung kung saan siya nanggaling talaga. Iba yung yung Mismo grassroots mo. Yes. Iba talaga yun. Yun yung maano na lang natin. Kahit kami, makakatulong din kami. Halimbawa kasi, Idol, mahanap din kami ng mga kasama namin para tayo ng mga grassroots program within this Magalang area. For example, from elementary level to high school and then tuloy-tuloy na hanggang college. Yun yung magandang ma-develop dito. Kasi kapag hindi ka kilala yung halimbawa minsan katulad ng mga hindi gaanong kakilala yung nagtitraining, ay sa bendarang balutan naman to. Ay makanya niya, pupulayla mo, dabalo, mga yan, no? So, importante talaga yung basic training tapos medyo maraming mga sumusuporta. So, sa tingin ni Coach John, kasi Norman will be the biggest part of basic training dito sa Magalang, sa mga kabataan sa Magalang kasi nga, ginaanan niya na lahat. Yes. Oo. From PBA, MBA. Yes. Metropolitan Basketball Association, tapos nag-MPBL pa siya, lastly, MPBL. sa ganyong edad. Ikaw Dol, anong magiging advice mo sa kapatid natin si Norman Gonzalez? I agree doon sa sinabi ni Coach Aljon, no? Na mas maganda siguro mag-retire ka doon sa sarili mong bayan. And of course, makikita ng kamukha mo taga-Magalenjos, taga-Magalang, that you have this Norman Gonzalez, pride ng Kapampangan, pride ng mga Magalenjos, na magre-retire at maglalaro ka sa sarili mong bayan. No? It will be better na kahit sa sarili mo, mas maganda at mas makakaakit ka ng mga kabataan ng mga Kapampangan, no? Kamukha natin Kapampangan, that of course, doon sa achievement ni Norman Gonzalez, na kayang-kaya lahat, even mga Kapampangan na kabataan ngayon. Solid. So, yun, sobrang salamat sa dalawang coaches ng PSAU. Salamat, Thank Idol. you, Salamat. Kinakabahan Thank you. kami yan. Ano to, vlog lang na, parang biglaan na vlog lang Ambush, to. ambush. Ambush vlog lang to ng mga kabalen natin, mga kabalen bowlers natin dito. At konting promote pa sa R-Kicks, Idol. Okay. Kasi may COD yata eh. Sa R-Kicks, mga kaibigan, no? Ayan. R-Kicks, they are also accepting COD and shipment. Ayan, no? So, yung page na, like lang natin yung page nila, at mag-message lang tayo sa page nila, for sure, magre-reply naman yung mga yan. Yep. They are very accommodating. Yep. And don't forget, of course, to like, share, and subscribe sa ating idol na Kabalen Hoops, no, Pride of Pampanga. Suportahan natin, Number yung one. kamukha nating vlogger dito sa Pampanga. Ayan, Kabalen Kabalen follow Hoops. lang po, Mr. Kabalen Hoops TV rin. Subscribe din kayo doon sa marami tayong page eh. Pre, number one na susuportan natin dyan, yung ama natin na si Kapampangan Bowlers, Pampanga's Best Bowlers, yun, Yes. Kabalen Hoops. So, yun. God bless po sa inyong lahat at
Luigi Kapampangan, Luigi Kabalen, Luigi Arkix Apparel, ang po Luigi rin coaches na kayabew, king PSAU soaring Eagles kay ni Magalang. So, ariyan mining laybay ni at God bless. Ingat po.